guys, welcome to my vlog. Sa ngayon guys, mag-repair tayo ng ice maker. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-repair ng ice maker. Ang problema nito guys, may leak siya. May leak dito sa copper tubing. Ang gagawin namin ngayon, hihinangin namin ang leak. Tuturo ko sa inyo kung paano namin ito gawin. Unang-una, kinargahan namin ng pressure ngayon para ma-destabilize namin ang leak. So, sa ngayon, kasi maliit ang leak niya, hindi yan basta-basta makita guys pag hindi natin siya initin na acidic. First step, papagahin natin yung copper para makita natin yung copper leak. Okay, yan ka lang muna dyan. Para ma-build up ang pressure. Pag na-build up ng pressure niyan guys, makikita na natin ang leak. Yan ang the best way na makikita natin yung No, God! No, God, please, no! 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 Saka natin siya pressure test. Para makita natin yung guys, makikita na natin ang bubbles na sa baba. A few moments later. At kami ay mag-pressure test ulit ngayon. Ito na yung pressure test namin. At ngayon, pagkawala na namin ang pressure kasi mamakina na namin. Next step guys. Pagkawala ng pressure, pagkawala ng pressure itong system at babacuumin natin para saka naman tayo magkarga ng pressure. Yun lang ang process ng pag-repair ng ice maker. Vacuumin na natin ang system para next 30 minutes ang vacuum system ito guys. Maganda ang lamig niya, kailangan vacuumin to such the ordinary air inside the system. That is the purpose of vacuuming. Vacuuming the system. So guys, Oh my God! Wow! Meanwhile. Guys, tapos na binakyong ang ating bago ka magaga ng pressure nito, i-jerk mo muna yung frame para pasok yung pinaray hangin. Ngayon, gusto na yun guys, kargahan natin ginagawang ice maker. Tapos natin karga guys, pressure test ulit natin. May leak pa siya kasi hindi lang namin yung leak. May leak pa siya, langit ulit. Kung wala na, ay atin na siya ang paganangin. Pressure test na kami.
natin guys. Yung 60 days, gagana pa yun. Sakit. Ay, tapan mo natin siya. Tapan mo natin siya. Plug ko na. Plug ko na ang aming ginagawang ice maker. Next step ay, paganahin na natin siya. On off. Pantay kasi. On off. Charging the refrigerant inside the system. Pagkagaan natin siya ngayon guys. Baka na lang to guys, after 30 minutes kung pupunod siya ng ice kasi yung 30 minutes ang harvesting sa ice niya. Running 30 minutes and then producing ice. Makikita nyo lang guys, yan sa ilalim ng sequence operation ng ice maker. At gas na ang papasok ngayon sa evaporator para lalaglag niya yung ice. Yung mainit na refrigerant papasok ngayon sa evaporator para i-drop niya yung ice. Watch guard. Makikita nyo yung pagdadrop ngayon ng ice maker. Yan na. Yan na guys. Oh. Yan. Job well done na guys. Nandiyan na yung ice. Oh my God! Nagagawa ng ice maker. Wow! Ulit. Sana huwag niyong kalimutan ang pag-subscribe ng aking channel. Armoins Food Cooker. Paano gagawa ng ice maker.